Magandang araw mga ka-safety. Salamat sa Diyos sa mabuting pagkakataon para makabahaging muli ng kaunting kaalaman sa industriya natin. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pwede po kayong mag-subscribe at i-click ang notifications bell para lagi po kayong updated sa mga ibabahagi ko. So, nung nakaraan mga ka-safety, tinalakay natin ang mga tips kung paano mag-apply sa trabaho at kung ano ang dapat gawin bago mag-submit ng job application at kung papaano ang preparation sa job interview. Pwede nyo pong balikan ng topic na yon sa mga bago pa lang sa channel ko mga ka no? So ngayon ang pag-aaral natin yung safety officer's excellent resume. So ito po yung outline. 8 uh, tips kung paano gumawa ng resume. Reminder points to consider at sample format. So ang resume ay isa sa mga hinahanap ng mga employers sa mga nagdannais magtrabaho. Ngunit kadalasan mga ka safety officers may mga safety officers pa rin na hindi pa masyadong marunong kung paano gumawa ng resume. Dahilan ito na ang iba ay dahil first time lamang o ang nakasanayan gawin ay biodata lamang. Resume is a brief account of a person's education, qualifications, and previous experience typically sent with a job application. So ito po yung tips kung paano gumawa ng resume na makakatulong para maher ka agad. Number one, dapat maikli pero interesanting basahin. Dapat direct to the point ang resume mo. Uh, wag napakahaba. Kung ano lang ang specific details, yun lang dapat ang ilagay. Number two, dapat maayos na picture. Pwede ding wala ang picture pero kung maglalagay ng picture, make sure yung naka-professional attire. Meaning, formal po dapat. Number three, dapat mayroong specific na job description. So, dahil safety officers tayo, dapat ang job description natin, yung tinutumbok yung hinahanap ng isang employer. So, ang paglagay ng uh, job description, uh, dapat mas maganda kung meron no kasi ang purpose nito malaman dapat ng employer kung ano ang specific career goal mo so katulad din yan ng uh, job objectives so umpisa pa lang pwede mo nang ilagay yung job description sa format ng resume mo so number 4 accomplishment highlight only kung may accomplishment ka na or natapos na yung project, ah uh, pwede mong ilagay yung accomplishment mo. Or kung wala kang experience, pwede yung achievement mo sa school. Kailangan lang dapat uh, totoo ka or honest ka. Number 5, uh, gumamit ng bullet points. Kung maglilista ka ng job experience mo o accomplishments, dapat naka-bullet naka-bullet points para mas madaling basahin. Uh, dapat Uh, short and concise lang. Number 6, dapat may cover letter. Uh, dito, dapat mong banggitin ang mabibigat mong qualities na babagay na in mong posisyon. So, pwede itong i sa resume mo. Halimbawa, kung magsisend ka ng resume, i mo na rin na yung cover letter. So, number 7, uh, maayos na character reference mas okay kung ilagay mo yung dating supervisor mo. O kung wala ka pang job experience, pwede yung teacher mo. Number eight, dapat walang mali sa spelling at grammar. I-double check mo lagi ito dahil safety officer ka at isa ka sa magiging sekretary ng employer. Dapat correct spelling and grammar ka lagi. So ang reminder points to consider natin. Tatlo po 'yan, uh, format, grammar, and spelling. So yung number one natin format, uh, dapat gumamit tayo ng standard font na may maayos na punctuation at malinis na format. Uh, ito, meron mga naka sa ano, mga latest na computer, yung mga Windows 7 pataas. Ah, uh, yung mga Microsoft ngayon, makikita na yung mga resume template. So pwede ka ng pumili doon ng mga magagandang format. No? So, number two, grammar. Gaya na nga sa discussion, always check grammar. Pwedeng magpatulong sa mga kakilalang professional. Then, spelling. Itong spelling, madali na lang kasi andyan si Google uh, para ma-check kung tama yung spelling. So, ito, papakita ko yung mga sample format, no? Ng resume, may. So, kailangan uh, may picture or kung pwede, uh, kahit wala namang picture basta importante uh, makita kagad ka nila yung complete name mo, yung details mo, no? Tapos uh, objectives, optional din naman 'yan. Pero kung pipili ka rin naman ng objectives, yung mas uh, mas maikli. So 'yan, uh, sa contact naman, pwede mo nang ilagay kagad ka yung phone number, email para madali kang makontak, pati address kung pwede. Tapos, pwede rin sa side na yan, yung professional expertise mo, pwede mo nang ilagay dyan para mabasa nila kaagad. At least, bungad pa lang. Uh, Mapiplis muna yung uh, employer na mabasa yung mga expertise mo. Then, yung reference. Pwede maglagay, maglagay ka ng reference. Yung uh, hindi mo ka mag-anap, dapat... Uh, Halimbawa, kung may experience ka na, yung supervisor mo sa trabaho, no, na pwede nalang makontak kung sakaling uh, i-confirm ka na kung okay yung pag-uugali mo dun sa previous uh, employer employment mo. So yan, dapat meron ding employment background. So, pwede namang ilagay sa employment background kung marami ka ng experience, yung kahit yung taon lang, tapos position, company name, Then kahit yung industry kasi kung lahat ilalagay mo pati job description bawat uh, employment status mo, yung employment background mo, masyadong hahaba kung bawat uh, company ilalagay mo yung job description. Pwede mo na yung i-summarize doon sa professional background mo, no. So yan, dito mo rin uh, ano uh, susunod yung skills at academic kaya kailangan uh, hindi mo dapat makalimutan lalo na yung educational background mo so ang latest lagi dapat yung pinaka uh, pinakahuling pinagtrabahohan mo or pinakahuling taon ng uh, kung saan ka nag-aaral no? tuloy tuloy po yan then pwede mo lang ilagay din yung mga skills mo dapat uh, ang pinakamahalaga dito yung totoo yung nilalagay mo dito kasi pagka tinanong ka sa interview tapos Uh, hindi pala totoo yung mga pinaglalagay mo so mapapansin ka agad ng mga HR yan kasi ma madalas yung HR minsan psychology yung tinapos nila no so mahahalata nilang nagsisinungaling ka lang so kailangan laging totoo yung nilalagay mo dito yan so huwag kalimutang mag-subscribe mga ka sa mga lalo na sa mga bago sa channel ko may mga previous discussions tayo about sa mga job application So ito po yung nakakalalabasan noon yung pinag-discuss natin kanina. Kompleto po 'yan. Ah, pwedeng makita naman 'yan sa uh, sa Google, no? Then sa uh, yung template, meron din naman sa Microsoft Word template 'yan. Ako kasi gumawa din ako. Uh, editable na siya. Pwede mo na lang siyang i-edit yung format talaga ng sa ng documents no pero yung nilalaman syempre uh, sarili kong ano yan so ito yung example ng ginawa ko ng resume no uh, sa akin kasi tatlong page ito pero pagka gumawa ka ng resume pwede namang isang page lang para mas short pero sa akin kasi sa sobrang dami na rin ng experience at achievements na rin siguro uh, naging tatlo so yan Uh, yung name tinakpan ko na lang para sa privacy ko na rin din yung picture so isa rin akong electrical engineer tsaka master electrician at the same time uh, safety engineer ako sa isang company no. so up to now uh, safety engineer ako doon <clears throat> tsaka project electrical engineer pero mas focus ako sa pagiging safety na rin no? tumutulong lang ako sa mga MEPS Pagka kinakailangan Pero at the same time Full time na rin akong safety officer Lalo na affiliated na rin ako Sa isang uh, Training organization no? So yan uh, Meron din akong contact Nilagay ko na rin Tsaka sa educational background So mapapansin nyo sa employment background ko Nilagay ko lang yung industry Company name Tsaka yung position ko no Tapos yung year kung kailan ako uh, employ, Employment uh, empleyado. So, meron din ako object, objectives. Uh, yan, short lang yung nilagay ko. Hindi ko na hinabaan pa. So, yan, marami pa rin. Pati yung sa seminar ko, sa sobrang dami ng seminar ko, title na lang tsaka date yung nilagay ko. No? Naglagay din ako ng hobbies. Optional din, kung maglalagay ka ng hobbies, dapat uh, yung makakatulong sa trabaho mo talaga. No? Ako, nilagay ko lang talaga dyan. na uh, ala lang basta ano <clears throat> pero makakatulong kasi nag nagiging ano rin ako eh, sa social media training posting uh, nagpo post din ako ng mga trainings namin uh, may mga free seminars so dito rin sa character reference naglagay na rin ako then sa personal information no so tinakpan ko eh for my privacy purpose pero pwede kayong mag-visit sa FP page ko yung Pinoy Safety Seminar uh, nagpo post ako ng mga free trainings doon So, yan, nilagay ko rin mga seminars, seminar and trainings attended ko. Madalas, uh, mga safety na rin yung mga trainings ko. So, yung skills, yan po. <clears throat> so, ang dami ko na rin maging, naging training. So, na-update-update update ko na rin yan. Uh, meron na rin ako mga latest, di ko lang naidagdag, no? So, yan, meron din akong awards and memberships affiliated. Ito, pangatlong page na to. Pwede ko namang tanggalin to lahat. Ayun, uh, mga ka-safety, kung nababasa nyo rin yan, yung Allison Training Course, pwede nyo i-search yan, no? May mga pre seminary yan, uh, kaya lang self-directed learning kayo dyan. Babasahin nyo lang yan. Then, may mga exam yan, no? Pwede kayong makakuha ng, ano, uh, result. Yan, binigay lang sa amin ng isang company namin yan. So, ni-require kami na mag-training sa mga ganyan. Uh, maganda naman, daming matu marami ka matututunan kasi may mga exam yan, eh makakakuha ka ng electronic certificate. No? Then sa job task and experience, nilagay ko na rin dyan. Itong format ng resume ko, tinatawag na hybrid kasi almost lahat uh, ko na. No? Pero pwedeng hindi ko na to yung pangatlong pitch na to pwedeng hindi ko na to idugtong. No? Kasi pwede ko naman masagot yung lahat ng ano sa interview. Makikita naman nila sa employment background ko. Marami na rin kahit hindi ko na idugtong yung job task and experience. so yung conclusion and summary natin uh, ang resume ay binubuo ng tatlong bahagi uh, number one pangalan at contact information number two mga karanasan sa trabaho at ang mga nakarmit na tagumpay number three educational and professional development so hanggat maaari, dapat uh, may clear lang yung ano ng resume natin pero detalyado no So, tandaan, minsan ang mas kaunti ay mas maraming nilalaman. Kapag gumagawa ng iyong resume, ilagay sa unahan ang pinakamahalagang impormasyon at palaging iayon sa particular na trabaho na iyong ina-applyan. Wala ding standard format ang resume. Ang mahalaga, detalyado, maganda ang font, hindi nakakalito, at direct to the point at tama ang spelling at grammar. No? Kahit na matapos makapasok sa trabaho, pinapayo na panatiling kompleto at napapanahon ang iyong resume. So, next topic natin. Uh, what is PPE? So, ako nga pala si, ano, uh, kaya Kuya Safety. Yan. Huwag kalimutang mag-subscribe. So, kailangan ma uh, umatin din kayo dyan sa, ano, training natin na susunod, no? Uh, mga ka-safety, sana mag-subscribe kayo sa channel ko at i-click ang notifications bell para updated kayo sa pre-lecture na ibabahagi ko. Uh, marami pa po ako mga safety tips na pwede kong i-share mga ka-safety. So, salamat and God bless.